Story time, mga anak. Siguro alam niyo na ngayon na yung nangyari dun sa dad ko, di ba? September 23, 1972, inaresto siya. Walang kasong criminal laban sa kanya, walang warrant of arrest. Talagang bumaliktad yung mundo namin noon. We had to even suffer the indignity of having to be stripped naked tuwing dumadalo kami sa dad ko. So talagang hindi makatawot, hindi makatarungan yung experience namin nung batas militar. Around the 1990s, nagkaroon ako ng kliyenteng mga taga-military. At they invited me, sabing ganun, "Attorney, dito naman tayo mag-usap sa aming opisina." Pagdating ko doon sa may Fort Bonifacio, nung palang sa harap ng gate, sabi ko, "Alam ko tong lugar na ito, dito ata nakulong ang tatay ko." So pasok ako, I met my clients. Nung kausap ko na yung mga kliyente ko, sabi ko sa kanila, "Uy, kilala ko tong lugar ninyo. Dito nakulong yung father ko noon." Tapos dinescribe ko pa, "Dyan may amphitheater kayo dyan, dito may building, etc., etc." Medyo nabigla sila, tapos naalala nga nila na ganun nga. Sabi sa akin, "Ay, alam niyo, attorney, meron kayong litrato dito at meron kaming file o dossier sa inyo." So nagtaka ako, sabi ko, 11 years old lang ako nung na-declare ang martial art, kami bumibisita sa dad ko. Pero naalala ko, when we first started visiting my father, lahat kami sa pamilya, pinaharap kami sa isang military photographer. At pinatayo kami na merong nameplate, tapos pinicturean kami, binigyan kami ng ID. So anyway, sabi ko sa kanila, half-jokingly, "Can I see my dossier?" Although half-jokingly din, sabi naman nila, "Oh, sige." But although hindi naman ever pinakita sa akin yung file. Nung paalis ako, sabi ko, 11 years old lang pala ako, meron lang pala akong file, may dossier. E paano pa kaya ngayon, 30 years na ako nagpa-practice, baka makapal na yung dossier na yan.